Hello guys! Welcome back again. So for this video is mag-cooking outdoor tayo. Ayan, so may dala akong danggit. Ayan o, fresh danggit po. Galing po sa Medellin ata. Ayan. So ngayon, linisan muna natin yung ating fresh danggit kasi magprito po tayo or mag-fried po tayo ng fresh na isdang danggit. Ayan, so ilagay ko muna tong camera. Tapos na po akong magsaing. Tingnan nyo. Yan po yung organic na saingan namin. Ayan guys. Ayan guys, no, meron ako ditong dalang papaya na. Fresh na fresh po talaga yung papaya. Wow, ang sarap nito guys. So ngayon, nilinisan muna natin yung ating danggit. Isdang danggit, no. Ayan. Isdang danggit. Tingnan nyo guys, napaka fresh na fresh po yung danggit na isda. Ayan. Ayan, lagyan po natin ng tubig. Tsaka i-ready po natin yung asin o yung salt. Ayan, so hiwain na natin. Ganito lang guys, paghiwa. Ayan. Yung lamang loob po talaga kunin po natin. Ito, pwede po ito makain. Itong binlod. Ayan o, yung binlod. So, yung kunin natin itong lamang loob. Tapos yung hasang. Kunin po talaga natin yung hasang. Ayan. So yan guys, ibalik po natin yung binlod. Kasi makain po yan, sayang, di ba? Ayan. So ngayon, i-slice po natin ng ganito. Ayan. Every side to side i-slice po natin. Yan. Kuha tayo ng plato. Meron po talaga siyang binlot, no? Kunin natin yung lamang loob. Kayong hasang. So, i-cut na natin. Ganyan. Slice natin guys. Para mas maganda. Ayan o. Kailangan talaga kunin yung mga lamang loob at saka yung hasang. Ayan. Slice natin. Isa lang kasi maliit. One slice lang. Ayan. So last one. Ayan. Ayan.
Ayan. Ayan, tapos na po natin ma-clean yung danggit. Hugasan natin. So ngayon guys, lagyan po natin ng asin. Ayan. Lagyan natin ng asin. Ayan. Every isda, lagyan po natin ng asin. Ayan. Ito po yung gamit ng basta magprito ka. Asin at saka yung yan. Yan. So tapos na natin nalagyan ng asin. So ngayon is ilagay na natin yung ating kalaha o yung ating ano tawag dito, yung kaha, yung kaha, no? So ayan guys, lagyan na po natin yung ating kalaha. Yan po yung gamit namin dito. Ayan, so painitin po natin yan. Pagkatapos yan, ilagay na po natin yung ating mantika. Ayan. No? Ayan, so mainit na po yung ating kalaha. So ilagay na po natin yung mantika. Ayan. Ayan guys, so ready na po yung ating danggit na pipirituhin natin or i-fried. Kasi yan ang ating saingan is ready na po. So ilagay na po natin yung malaking danggit. Okay. Ganda. Ayan po. Ang sarap nito. So ayan guys, mag-prepare muna tayo ng ating sauce. Yes, yung sauce natin para sa ating fried na danggit. Prepare natin. Ito yung lalagyan natin ng sauce. So yung gamit natin is ito lang. So unahin natin yung ating kamatis. Yan. Kunin po natin yung mga liso, no? Ayan, so yung isa, last one.
Mura. Ayan, sorry din na po yung ating kamatis. So, meron tayo ditong organic na suka. Ayan. Lagyan natin ng suka. At saka patis. Mayroong patis. Yan, sausawan or sauce. Yan po yung papaya. Ayan guys, so ready na po yung ating sauce. So ngayon titingnan na po natin yung ating pina-fried na isda. Ayan o. Ayan. Lapit na po yan balik. Yan, so tingnan natin. Check natin. Luto na po. Ay, init. Init po talaga. Init niya. Ayan guys, tapos na po tayong magprito ng ating danggit. Ayan po. So abangan nyo po sa aking Facebook page yung pagkain namin ito ni tatay at saka ni Nanay Andres. Ayan, Nanay Gloria pala, Nanay Andres. Ayan go guys, salamat po sa panood at saka keep safe always po and God bless. Maraming salamat po sa nanonood. Ayan, sarap ng ulam namin ito. Ngayon is yung danggit na fried at saka mayroon pang sauce. Ayan, so maraming salamat. Paalam, keep safe always po and God bless. Bye bye. Ingat po kayo palagi. Bye bye.